tao po ba? Wala. Pabili po. Saan po sila? Malis sila. Sige. A few inches later. Ayun guys. Hindi natin nabutan si ate. Hindi nagtitinda. Hindi ko inabutan yung si ate ko. Dito nakatira po sa San Carlos City. So siya po yung dinadaanan ko. In case napunta ko yung San Carlos City, siya po yung madalas kong dinadaanan. In case na galing tayo sa mga outing, sila lang po yung pwedeng daanan na hindi po pahingaan o anong bagay. Malis daw sila, pumunta sila ng bayan ng San Carlos City. Diretso. Yung pinanggalingan natin, galing tayo ng Basista to Bayambang. Hindi nagkakalay ng distansya ng kilometers. Nasa 15 kilometers mula Bayambang to Basista. To Basista to San Carlos nasa nasa 12 kilometers. More or less mga 12 kilometers o maabot ng 25 kilometers mula Bayambang to San Carlos siguro ang ating estimating. Hindi natin nakita ang ating speedometer. Time check natin ngayon ay alas 12 ng tanghali. Tinanghali tayo ng gising guys. Tayo. Ito ang intersection ng San Carlos. And then Malasiki. Ayun Malasiki to San Carlos City, Pangasinan. Welcome. Magtaking. Magtaking. Welcome Magtaking. Wala si Mang Paking. Yan si Mang Taking. Mang Taking. Shout out kay Mang Taking. Dito na tayo sa bayan San Carlos City. Mula dun sa bahay ay nasa 15 kilometers. Galing tayo ng Overstone do. Haba ng saging. Galing Ito guys, pagka nandito kayo sa probinsya, may kita kayong ganito. Ang laki ng saging. Ang haba. Wow. Wow. Ang galing.
Ang ganda, laki ng saging. First time ko makakita ng gantong saging guys. Hanggang sahig. Bruh. Mas mataas pa sa akin. Yo, welcome to San Carlos City. Ayun, natumba. Natumba po. No! So, nakatok balance po si Kuya. Woo! Ingat po. Yan yung sinasabi ko. Ingat po, Nong. Natumba po sila. Okay lang po. Okay lang po, sir. Okay lang po. Ingat po, natumba. Natok balance lang. Ayun guys, nakita natin. Tumba po siya. Ayun. Sige, sige. Sige po, ingat na. Ingat po, ingat po. Ingat na lang po, sir. Buti tumba lang po. No? Natumba po kayo? Mabigat, no? Wonder pa? Kickstart? Yo, sige po. Sige po, Happy New Year. Eh. Sakto na kunan natin ang camera at kuya. Ayun ang nakakatakot guys pagka natumba tas may pasunod. Delikado po yan. Dapat lagi kong alerto sa ating pagmamaniw araw-araw. Dito na tayo sa bayan ng San Carlos. So shoutout kay kuya, buti na lang tumba lang po. Natumba lang yung tinulungan din naman ng ating mga kapwa riders. Nakakamiss dito guys. Ito yung dito binabike lang po namin dito mula doon. Sarap po magbike dito. Uy, gusto po sa harap. Ayun, dapat doon tayo. Dapat pala doon tayo. Wali tayo dinaanan guys. Ba't gano'n? Lumampas tuloy ako. Ang katawa. Ay, shoutout nga po sa ating mga subscribers dito sa ating panibagong vlog. So ayun, naliligaw po ako dito. So dami pong one way din dito. Nakakalito ang ating one way. Ito, San Carlos Magic. Ito kaya tayo. Ay, doon dapat tayo dumaan. Dito na lang. Hindi ko alam kung saan tayo pupunta. Where are you now? Tanong tayo dito. Sir, saan po yung daan papuntang Unitap? Unitap po. Ano mapalingkin? Sige po. Dito na lang idadaan. Ito. Sige po.
Sige po. Salamat. So, ayun. Sa kabila daw pala yung daan. Ayun. Ito yung U-turn. Pag lumampas, U-turn tayo. City of San Carlos. Diretso. Wow! Tayo ng bus. Malapit na dito yung bus ng terminal. Terminal ng bus. Maganda si Sir. Ang ganda ng car! Ganun sa Meseñas, no? Buti nga sa Meseñas, yung iba hindi nag-signal lights. Walang signal lights, kamay na lang. Kaway-kaway na lang. Shout out sa mga kumakaway bago lumiko. Woo! Let's go! Tuloy-tuloy lang ang ating takbo. Pausukin na naman natin ang 2023, ang ating panibagong vlog. Woo!